and welcome back to my channel, guys. So, mayroon tayong bagong experience sa soup. Maraming klaseng iba't ibang gulay yung ingredients nito at saka cassava powder, sardin. Meron tayong nilagay na sardin dito, especially itong sambal. Tatlong klaseng ingredients siya. Lagyan mo ng balatyan, lagyan mo ng pinakuluan na tomato, tapos chili. Yun lang. Kasi yung lasa niya, nagdadagdag yung lasa dito sa sambal, guys. So, pero tingnan nyo to. Ang dami, diba? So, ito yung pinaka-favorite ko, number 1 soup. Kinakain kong soup na to since I'm a little girl. So, doon kami sa Sabah. Maliit pa ako. Dito na ako sa Malaysia. So, tita ko laging gumagawa nito. Nagkukook siya nito. Tapos, dati hindi ako kumakain kasi dito sa ano na to, parang nakaano dito sa lalamunan. So, pero yung nasanay na ako, hinahanap-hanap. Kapatid ng nanay ko ang laging gumagawa dito sa amin. So, hanggang natuto na rin kami gumawa sa sariling namin kasi matanda na kami, diba? Tapos, guys, lagyan mo ng balatyan, paramihin mo kasi yung sarap ng dito. So, tingnan mo, diba? Tapos, hindi lang balatyan, vinegar. Haluin mo ng vinegar. Tapos, imimix mo. Masarap na masarap to, guys. Try nga natin. Yummy. So, yung drink ko, ang laki ng drink ko. Ano to? Herbal siya. Tingnan mo yung sobra sarap. Ang sarap talaga.
Grabe ang sarap ng ng cassava. Ang problema lang guys, ang daming trabaho gumagawa ka ng soup na to. Mahirap pag mag-isa ka lang gumawa. Sarap ng sauce. Super hearty to guys. Sardinas lang ang ilalagay mo. Tsaka sayol. Pwede ka na kumain. Grabe ang sarap. Sarap. Sarap guys.
Alright guys, halos paubos na rin yung soup ko. Sobrang sarap talaga. So, I think that it's for today and thank you for watching. See you in the next video. Bye!